Paalala sa ating mga kababayan, hindi sila banal. Tulad mong isang naninilbihan, sila dapat ay handa ka sanang paglingkuran. At paalala lang, ikaw ay may karapatan para sila ay panagutin laban sa kanilang katamaran. Malayo pa ang halalan pero ang galawan ay masyado ng halata. Inaangkin na ang upuan na hindi naman sa kanila. Walang nagawa, walang ang maisulat sa pisara na nagawa, pinagmamalaki pa niya ang sa isipan lang niya nagawa. Ginagawa lang tayong tanga, mas kawawa pa sa alila. Tayong mga Pilipino, kalokohan ang sinasabing marami na sa atin ang tumatalino sa pagboto dahil kung ang 500 ginawang 1,000, okay na tayo. Pero kung gusto mo ng pagbabago, aba may mahirap kang dapat gawin. Huwag mong gawing basihan ang popularidad at ang boto mo ay huwag mong ipagbili. This short poem is paalala sa atin na huwag na tayong bumoto ng korap na politiko sa susunod na halalan.